Nagmayat ata nga na panunot mo, Andres. Nagtalino ka nga talaga. Makiktot dan tulatan. Ay, nagumbato tayo presyo tayo pagay. Dabis ka nga talaga. Sika ngamin Awan tiwalam kanya. O tata. Amumaw. Datiwalam kanya ka. Andres is the best nga rod. Ikat mo tangarod nga lakaday. Siyempre, as soon as possible. Medyo katoy ba? Basta na magmagnaak makapanunutak Pag nakamit tayo, nakapanunot ka siguro. Dito pa lang na ipapag. Nagparta mo tayo. Kagaputa pa na dyan, tugaw manin. Sige, basta itugaw mo ka diyan. Sa dati pagtungtungan ta nga pagsyatan. Dan ang iba. Nga, tanapanunot mo, mayat sata. Baga mo nung pabayagin Tanong, duwata lang ti lumakaday. Matitay pamamo sa balay. Nati kahit mo sa uwin, Andres. Kasi talang duwa makamo. Duwata lang pa natin manglakad. Matitay pala mo gidigwa, manalo. Mayat sata na panunot mo Iba mga roda yung tamama. Iarasahas mo lang. Tano makangig ka sa balik. Sige. Patata ako. Nagmayat ata nga na panunot mo, Andres. Nagtalino ka nga talaga. Makiktot dan tulatan. Ay, nagumbato tayo presyo tayo pagay. Dabis ka nga talaga. Sika ngamin Awan tiwalam kanya. O tata. Amumaw. Datiwalam kanya ka. Andres is the best nga rod. Ikat mo tangarod nga lakaday. Siyempre, as soon as possible. Tamakigtot na nga bigla. Para wak pa yun din nagpanunot na. Kasano tangarod lumakad ta? Lumadi kamit makasasaon. Mawatan dangar tabagbagam. Lakit ni bagay. Isinyas ko ng data. Maawatan dahil isinyas ko. Ito na. Kit mo sa uwin, mga arada pa iti translator ti sign language. Ay na. Sutang mo bahala dyan na. Pasan isinyas ko. Maawatan dahil yun. Sigurado ka tabagbagam Narigat ti may babay ng Andres. Baka madinak to tanggapin ni inang kinitatang ko, no? Dati ang muda nga naramid ko nga pagkababay ng may. Ay na ba? Aramida ka mamain. Wala ka babay na. Basta makatulong ala di padang manalaw. Uray na Andres. Uray may babay na kon. No, ano ti desisyon mo? Surutay. Total, duwata mo lang may babain. Uray takul na ni inang kinitatang ko. Basta. Ipaglaban ang karapatan ng mga magsasaka. Wala may babain ta. Aramidin ta mamain. Makatulong ta lang. Kiwin na Andres. What our friends are to. Kung nada nga ron. May magpakadak pa yung kinaima. Kunong tatay. Sikat ibatas. Tagpakada ka. Kailangan tatan. Awan ti pakapakadan. Kailangan na mo lang ni Emma. Kasanunod dati nangyari kanyang amaday. Uray si ka, baka sa pool na kamalan ni bakit mo. Kas pangarigan da mapasama kanya ta. At least aging bayani ta. Oh, patakdiran ta nato ti ribultaw. Back Andres. Ang bayaning magsasaka ng Pilipino. Tapos si Babana. Proud to be Ilocano. Oh, di ba nagmayat? May tadi nga napanunot mo, Andres. Kaso, baka umuna nga marami dadi lapidata kaysa di rebulto ta. Ayos lang nga jay. At least naging bayani ta. Tapos, pagkakorta tapay. Kasanong tapay may tagkakwarta di day? Kung di ba gidi bayani ka Raji Kwarta. Kasani ko Dr. Si Rizal. Di ba Raji Pisaw? Landris Bonifacio. Raji sa nga 10 pesos datay, di ba? Tapos, Ninoy. Raji 500. Oh. Gawin, paya. Kaya mo sawin, may kabil mo tayo ropa tayo kwarta. Maybe. May pagkakataon. Maaring hindi. Maaring pwede. Sika, may pantarupam di 500. Tsak, 1,000. Pikas jay. Sika, sa nga ribo, sak 500. Kawa na, sakti 1,000. Sakti nakapanunot. Sumabit ka lang. Madiak nga tangalugid dyan, Rice. Kasi sa mga nating taon, pinanuno mo talaga di lugay.
natay kan taon. Ni bakmunto lang makinkinabang di rupam di kwartan. Apo isa lang. Uray si kamit Ngim takno kapatpati ata. Dapat, arami din tapay laing. Hanya puro sao. Data, ata tinamay nga na panuno mo. Madama lang na itulong mo. Ang tangaruday. Basta sumuwag ka kanya. Paging bayaan ta. Ako, magkasama na naman tong dalawang to. Nakaw, yung pagod mo ba? Saan nga tam, may sa napan ka kapitulyaw. At saan na naman kayo pupunta? Sa kapit bahay. Ayus-ayusin mo ha. Baka sa ang kapitbahay na naman yan. Namumuro ka na sa akin. Ito mo kami, nalay pagbugan. Kapitbahay, kapitbahay. Pupunta kaming kapitulyo. May gagawin kami doon. Anong gagawin niyo sa Kapitolyo, Kuya Andres? Magtatanim kami ng palay. Siyempre may gagawin kami doon. Anong lalakarin niyo doon, Kuya? Tutulungan namin yung mga kapwa namin magsasaka. Kung ganyan, o sige, papayagan ko na si Darling kong sumama. Ganyan dapat. Ano? Tan? Awan pa masahe ta Andres. Tsaka pa unigin da nga rodjay. Kas di musultan Na may mayat gusto yung itsurahan ta. Tapat yung tatoy di kapitulyaw. Ano ko man akong pamasahe ta? Magmag na ta. Sabi dito, pwede tayo nagrally. Nagnag na ta. Sige, hinta nga din. Tara. Ganun pa Mag-iingat kayo, Darling ha. Andres, manong kilometro ang higa na Kapitolyo? Sabi sa 35 ba? Ay, kasi digla dyan. Uy, kayang-kaya ta. Sana magtagumpay sila, Darling ko, para matulungan naman nila yung kapwa nila magsasaka.